Hindi tabi.
ulo. Madami ka lang. Ngayon, ito pa mga nakauna ka. Sabi,
no?
Ano mo maray?
naman to. Ganito yung...
Ay, tada na dua. Hindi nga. Yan ako ba dua? Diyan tayo makikita.
Hindi duman.
Ah. Sabi ko may bariya. Then, nauli ang bungalow. Nauli ang Ade. Nanda sana ade. Pagbor data ngunit lagi. Ya. Wag.
Luwat.
Ano naman ang plano ko?
yan. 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 Yan.
Okay, maloko. Ay, kasi na. Wala ko din ano sabihin tayo. Uli. Oh! I want to. Wrong, man.
rin. Tama ko. Tamba. Ngayon dumaan. Nito. Sa pangyayari. Kung naman ako nagtinda sa mga kinang rito. Hindi na natagal.
Dito sa Gatalin, so ano yung pamilya niya. Everything. Ha? Dahil man tayo, sir?
Akan hayo kata wala tanding. Na bilang takot pa. Ano? Wala bagaimana nagsilat. May pamahay. May pamahay. Gulo ka. May pamahay.
Matanglay. Yan, Ano? Kevin.
May nito naman. Madami naman na rin. Diba? Kaya? Kumusta sa ako? Ginagawa. Tinunod, para ka naman. Patay si Ray.
Grabe na. Kaya na. Seven below. 70. Na.
Kaya pa na ako. Yan. Giveaway. Sino? Teka! Nagulat ako!
Mauli pa ako.
Gusto.
Ano ba? Na. Sabi, salamat sa ibada. Iba na kami nakalbigan. Doon pala. Ikaw pa ako hindi nakadara. Wala ba ka? Sarado man tayo, managano.
na. Abilidad branches accept and disappoint.
Busy ka lang, Uber. Hindi ba nakikita ang kape? Hindi, buti. Oo na. Talagang ganda yung mga negosyo. Joy. Para din ba yan? Kaya semuanya. Hanggang Pinas. Eh, malawag. Support na ganun. Ang Pinas. Ito, ang dami ng kapo hindi. Una ko na dali. Nahinod mag
hikaw-hikaw. Bakit? Supot pa. Pala. Yo. Supot. Oh, no. Yan naman. Iwan mo lang. Kapag doon, dahil na ako, tanako yung mga ano? Ako, wala na. Supot. Supot pa na. Ulit na. Mana? Patak ka naman. Ito. Tingnan naman. Alam mo, kulay ka ang napatuloy. Supot. Supot. Lupa. Ito. Ang supot ka na ako. Tulong. Pero marami kurang orang kita. Marami kasi. Sama lang ang lugo. Hey, magpapagyan! Iba ako na hayop na. Mukman ang arater. Ang para sa Ilaw pa nga. Karasta. Karari na baba. Hello? Samay na ako! Dapat hindi nga may nakagawag ng siyudad. Kapitan mo yan. Ito. Dati, kapitan itong di ba? Ay, nakachita ko pa dyan. Maliti. Ito lang masala. Sabay magpapaalam. Ang balag sa silver. Makakalaban niya din. Hindi.
Pero di man. No. Wala naman yung sikat-sikat. Pasahero. So, ito po katawag sa mga sarap na kabisyo. Yeah. Pero sa ibang ano, upsetan na sumadya por Yung mga banggalay, pamanang. Muy malang mga mga tao. Ano. Wala kaling lumabas. Ano mo? Ito mo Oro ini. Aray. Ako rin. Ako pinatili sa Indo, Afrika. Kumakla. Mga magtao. Ano yun? Ilan na naman yan dahil. Ano yun? Ayun, ma'am. Ano ko yun?
Siguro, Anong karoon anong mga ipindihan nila. ano? Ito? Kaya sumasampo ito. Gusto ko kulang. Siyempre, sira. Nagbaba dito. Nanarap. Sira. Salah. Enggak. Ay, ang Panginoon.
Ano din tayo? Tungod ko na kasi sila bago nga Ha? nagpang po na ito kasi yung hotdog. Sige nga, wala ko sa nabago kayo na yung may tambahan. Dali naka-odo. Manong! Nakao do. Play na ko ba niyo? Sige. Ang best mo si bro. Ay, iba po. Na nga. Ako kandidato. Binayan. Pero kung ba kung sa malinaw ito man mga maro hindi mo na naputang mo yan ang manabawal lang gawang dati nga kami nag-agad ka dyan na Kevin di ba dati may nag-agad tulak Martin para Maria tamban pa allergy mayam Ay ng abroad. dati managumig tigtan na ko ibig ka sa tamba kasi tamba na kaya oh my god may na mga oh my god kumikita ng mga anay padala mo mga may bukas naman yan lutoan sa luto sabindang gina ang luto sa butuan
Ang ano? Sabi? Ba Tamban po. Tamban. Sabi nagsabi. Ay man iba. Samahan niyo rin. Samahan niyo.
May pigmamaran mo ba? Yeah. Balik ka. Parada ito makarakan.
lang ng bata. Kasi sa isip yan. Oo. Pang kita. Ang bibili. Lakong muna tiyaw. Tigkaroon mo. muna ka mo. Bayang ko na ka mo. Lang.
Talagang tayo mga Yung bara, yung bulba. Mahalo.
Tinanong mo na? Ilan?
Ano? Taon. Ano na yan? Ang kilo. Duman sa baba.
Ano ba?
boy. Tapos ka na? Babae. Sunday na. Yan na, okay.
Right now, stop. Dati nga.
Hindi ko alam.
Hey. Ma.
Ano? Gulay.
Yan. Anak. Salamat. Diyan na!
Okay. Ton.
na bawa. Ano?
Kaya kung
Okay, ito.